kadalangal po, ito po uli ako para magturo po ng ilang kaalaman tungkol po sa Adobe Photoshop. Bali, support lang po to doon sa mga naunang video ko tungkol po sa pagtatanggal ng backgrounds ng mga picture. So, iba't ibang paraan po yung gagamitin po natin ngayon para matanggal po natin yung background ng isang picture. So, bago po natin simulan, paki-subscribe lang po yung YouTube channel ko. Paki-like and share na rin po. So tara, pagsahan na natin. So ang unang natin gagawin ay magbukas muna po tayo ng mga image. So pwede po dito tayo kay Photoshop or Control O. Piliin po natin to. Ayan na. Pwede rin ho dito sa Windows Explorer. Drag nyo lang ho yan. Press nyo lang enter. Kaya ganyan lang yung pag-open ho ng file. Close muna natin para mas maaliwanan ko. So double click nyo lang ho dito, press nyo lang ho si control, tapos select nyo lang ho yung mga image na gusto nyo i-open. So ayan na, ayan na, open na ho tayo ng file. Bali, ang gagawin ho muna natin ngayon ay i-cut ho muna natin itong unang picture ho na tatanggalin natin yung background. Press nyo lang sa spacebar para magamit ho natin yung pan kapag ho kayo ay nasa ibang tulos. So, press nyo si Z para ho magpunta ho kayo kay zoom. Pindutin nyo si P para pumunta kayo kay pen tool. Click nyo lang ho spacebar, click and drag, click and drag. So hindi nyo kailangan magmadala yung rito, kailangan nyo kasi select nyo mabuti yung gilid o yung pinaka edges o ng image na inyong tatanggalan ng background. So, click and drag nyo, click. Lalaro. Ayan na. Bali, gagawin ko lang ito ng mabilisan para hindi naman ako kayo mainip. Pindutin nyo lang ako si Alt para mag-zoom out ako kayo. O, Alt ulit. Scroll key ulit sa mouse para mag-zoom in. Press nyo lang si spacebar para magamit nyo yung pan. So, ayan na. Bali, na ituro ko na rin ho ng pahapyaw itong pen tool. Paggamit ko ng pen tool doon sa lesson 1 ho natin. Mabilisan lang ituro ko ng dati. Ito at talagang matuturo ko sa inyo kung paano gamitin. Click and drag. Click and drag lang. Tuturo ko rin sa inyo yung paano magtanggal ng background sa mga mayroong mga maliliit na particle na yan. Kagaya ng sa buhok.
pwede rin yung sunod-sunod na kiklik nyo kapag mga drop pages o yung kiniklik nyo, yung sineselect nyo. Click nyo lang ako ng sunod-sunod. Click and drag, click and drag. Pag bandang dulo, makikita nyo may lalabas una circle ho. Kapag magdudugtong na ho silang dalawa. Click nyo lang ho para ma-close mo. So ayan ho, press nyo lang ho si Alt. Kapag nasa zoom tool ho kayo, click and drag. Ayun o, ito si Pat. I-double click nyo lang o. Kailangan nyo i-save ho yan. Kasi ho, kapag di nyo sinave yan, ma-override ho yan kapag gumawa huli kayo ng panibagong Pat po. So, tanggalin ho muna natin. Hindi kailangan na panel. Ayun o, i-right click nyo lang o. May lalabas yung selection ho dito. Make selection. So, yung feather, yun yung tinuro ko sa inyo para lumambot. Pati na rin itong anti-alias. So, habang dinadagdagan nyo yung feather, malambot ho yung alias nyo. Diba ho? So, lagay lang ho natin mga 5 pixel. So, ayan na. Punta ko tayo kay layer. Ctrl-J nyo ho. So, ayan ho. Ayaw, kung papalitan nyo naman ho ng background, punta lang ho tayo kay file, then open. Open ho tayo ng isang background. Ayan na. Click and drag nyo lang ho itong tab na ito para matanggal. Close muna ho natin si info. So close ho natin to. Itong layer na, ituro ko na rin sa'yo. Click and drag nyo lang ho para mapunta sa ilalim siya. Press B para sa move selection. Control T. Control T, press nyo lang si shift pag magsasizing kayo para hindi masira yung image. So ayan na, ayan na yung isang paraan para magpalito kayo ng background. Double click nyo lang para ma-accept. Press nyo si C para sa zoom tool. So ayan na, kung gusto nyo may glow ho yan, mapapansin nyo, malambot ho yung gilid ito para mag-blend ho kasi dun yung foreground nyo sa background. Pwede nyo rin dagdagan ng outer glow effects sa layer para mag-blend ho siya ng mabuti ho. Click OK. Press nyo si Z para zoom tool. So ayan na, napalitan na ho natin ng background. So yung susunod naman ho natin tuturo sa inyo ay yung paggamit ho ng Magic Wand. So ito si Magic Wand, press nyo lang ho si W. So dito medyo mabilis lang ho, kiklik nyo lang ho siya yung kulay na gusto nyo at maseselect nyo na rin ho yung ibang kulay ho. Press space bar ho. Pindito nyo lang ho si shift para maitagdag ho yung ibang kulay na gusto nyo kuhanin. Kumaho nya yan. Diba? Mas mabilis ho. Ngayon, kung may problema ho ganito na naseselect ho yung iba, gumamit ho kayo ng lasso tool. And then, pindito nyo lang si shift para mas add ho siya. Ngayon, kung gusto nyo isama si yung damit ho na ito, punta ko kay lasso tool. Pindutin nyo lang ako si Alt para masubtract ko yung naselect ho na yan. Ayan na. So ayan, may selection na tayo. Punta ko kay select and then inverse. So press nyo lang ako si tab para lumito yung layer ho kaninang panel. Control J nyo ho. And then ayan ho. So dito makikita nyo matigas ho yung
nagawa ho natin na selection. So may diskarte ho dyan. Balik po tayo dito sa original image ho natin. Select ho tayo dito. Or control lang ho, tapos click nyo lang ho yung layer na dinuplicate natin kanina para ma-select. Duplicate lang ho natin itong layers. Select inverse, then piliin natin ho si eraser para ho mapura ho natin na malambot ho yung gilid ho na may probe. Pag sa mga solid lang ho to, ituturo ko rin ho sa inyo kung paano tanggalin yung background na merong mga ganyang maliliit ho na particle. So ayan lang, pwede ho si eraser din lang. Ngayon yung isa naman ho ay sa pamagitan po ng refine edges. So press nyo lang si control, duplicate ulit natin si image, and then punta ko tayo kay select. Dito kay refine edges, so yan ho yung ginagamit pantanggal dun sa mga may room po. Click ho natin si smart object, click ho natin to. Caps lock bracket ho. Control nyo lang ho si plus, si space bar para mapura nyo ho yung gilid nyo. Nakikiseselect nyo na ho yung mga maliliit na particle. Press nyo lang ho si spacebar para makuha nyo yung ibang para mapan ho. Ayan ho. Ngayon, click nyo ho si OK. Kakaroon ho ng selection ho yan. So, medyo mabagal lang ho yung laptop ko. Ayan ho. Pindutin lang ho natin si Alt para mag-zoom out. Control J. So ayan na, ano po. So yung mga maliliit na particle ay na-select na rin ha. So mag-open ho tayo ng isang image para makita ho natin yung difference ho niya. Click and drag lang ho natin tab. Click and drag lang ho itong background na lalagay ho natin. Dalhin ho natin sa ilalim. Press B para sa selection. Control T. So i-drag ho natin. Shift nyo lang ho para maging proportion na. Mapapansin nyo, meron para siyang madilaw dyan. So ang gagawin nyo dyan, control, select nyo lang yung image ho na yun, select inverse, punta ho kayo kay image, and then level lock. Pwede nyo i-darken ho yun para hindi ho siya ganun madilaw. Control D para ma-deselect. So ayan na ho
yung pangalawa. Kita po ng refined edges. Ngayon po, yung pangatlo naman, ito, mas madali po ito dahil magic wand lang po talaga. Select ko lang natin yung magic wand, press W. Select nyo lang ha. Press Z para mag-zoom in ha. Magic wand, press nyo lang si Shift para madagdag yung selection na gusto nating isama. Pwede nyo rin dagdagan yung tolerance para mas malawak yung radius na nasa-select ko niya. Press Alt, Select, Inverse, Control J. So ayan na. Ayan, pwede rin po natin gamitin si Place Object para maglagay po tayo ng background. No? Diyan po mismo sa document siya magpe-place. Enter nyo lang po. Click and drag nyo lang mo para mapunta sa ilalim. So ayun, no, bali ito, i-blend nyo lang mo yan. Control nyo lang mo yung select image mo na gusto nyo yung A. So meron mo siyang sobra ho rito. So ang gagawin mo natin, select, modify, contract, papasok. So, dagdagan mo natin yung ayan o. Select, modify, feather, para luwang buto. Select, inverse, tsaka nyo po i-delete. Kung hindi pa ko kayo satisfied sa lambot, pwede ko nating i-history o, tapos ibalik ko uli natin. So, select, modify, feather, dagdagan ho natin. Dagdagan ho natin din. Select, inverse, layer, saka po natin siya i-delete. Ayan, no. Mas lumambot na ho siya. So, ba? So, dito, double-click nyo lang ho ito para ma-modify nyo ho yung image na nasa likod. Pwede nyo yung control M. So ilan o ito sa mga pag-adjust o ng image. So ituturo ko rin sa inyo yan sa mga susunod ng mga video. Control W para mag-close out. Yes. Baseline. Baseline ho kayo lagi. Kasi minsan na pag dito sabi line optimize sa progressive, nag-e-error po yung JPEG. Set nyo sa maximum ang quality para mas malinaw. So, medyo mababa. Ayan. Okay na. So, yan lang ho sa ngayon. Huwag nyo na lang kong kalimutan mag-subscribe ho sa YouTube channel ko ho. Maraming salamat ho.